Okay, we have proceeded to the last topic that is included in our finals, which is depreciation. Now, as we all know, depreciation is the systematic allocation of an entity's depreciable amount of an asset over its useful life. So, I think you've discussed this in your accounting 1, kung paano bang depreciation. Ito yung charge natin because kaya nagde-depreciate ang property, plant, and equipment naluluma o kaya nalalaos. Kaya nababawasan ang value niya. Now, our entry is strictly depreciation expense and accumulated depreciation, debit and then credit. Depreciation expense is an expense, accumulated depreciation is a contra asset. Okay? Now, few terms to be considered. Number 1, cost. Ito yung value ng asset mo, kung magkano siya na-acquire, which is na-discuss na natin paano na-arrive sa cost. Residual value, ito ay, okay, take note of the word, estimated, no? Estimated value of the asset at the end of its useful life. So, syempre, pag bumili ka ng asset, anong ibig sabihin ng residual value? Pag natapos ba ang useful life na to, magkano ko pa kaya siya maibebenta? So, yun yung residual value. Pag useful life, although walang buhay, ang mga property, plant, and equipment, nilalagyan natin ng buhay as if tao siya. Okay? So, pag sinabi mong useful life, ito yung tingin mo ay number of years or months kung kailan mo siya mapapakinabangan. Okay? Now, bakit kailangan i-discuss, no? So, yung straight line method, tawag dito, yun yung na-discuss natin sa accounting 1. So, although yun yung na-discuss natin sa accounting 1, ang dami nating methods ng pagde-depreciate. So, yun yung mga itatackle natin dito. Yung mga major topics ng, or major methods of depreciation. Now, yung straight line method, alam na natin yan, cost less residual value over useful life. Ganun lang siya. Okay? Now, ano ba tong mga nandito, no? Composite, we have working hours, sum of the years, double declining, tsaka 150% declining. So, yung mga yan, kung mapapansin nyo, ngayon nyo lang na-discover yan. Pero, ano ba ang kinaiba niya sa straight line method? Ang kinaiba lang yan is paano i-compute si depreciation. Pero as far as kung may mga capitalizable walang ganyan dito. Okay? Iba-iba lang sila ng pag-compute ng depreciation. So, kung dati, straight line method lang kayo, straight line, tapos yun ang i-record nyo dito, pagdating dito sa intermediate one, iba't ibang method. Now, ang mag-iiba lang dyan, hindi yung entry. Yung entry same, pero yung amount mag-iiba-iba. Depende sa method na ginagamit. Okay? Now, mag-sample tayo. No? So, kung mapapansin nyo dito, may mga ibang example tayo dito. No? So, we have machinery, office equipment, building, delivery equipment. Ito yung mga cost nila, may mga residual value, may mga useful life. Now, ito yung mga pwede natin ditong magamit, no? Straight line method, composite, 150, pwede natin gamitin itong mga to. Okay? Now, unahin natin si straight line method. Now, pag tinanong sa inyo magkano ang depreciation ng machinery. So, ang depreciation ng machinery na yan ay 300 minus 10,000 divided by 5. So, that is 60,000. Okay? Paano yung office equipment? 100,000 divided by 10, that is 10,000. 1.5 divided by 15, 100,000. And then 400 divided by 4, that is 100,000. Okay? So, ang ating depreciation ay 270,000. Okay? Ganun lang siya. Now, tawag dito, ito yung total natin. Now, pag sinabing straight, yung ginawa natin, that is straight line depreciation. Paano naman kung ang sabi dyan ay composite method? Pag composite method, wag nating pag-isipan ng komplikado. This is just actually parang ginagamit mo yung straight line method as a weighted average. So, magkano ba yung total depreciable amount natin? No? So, paano makukuha si total depreciable amount? Diba ang depreciable amount is cost less residual value? Okay. So, 300, eto, 310, 110, that is 420, 2,020,000, and then 2,550,000. Yan yung cost. Ang residual value natin ay 150. So, ang ating, tawag dito, ang ating depreciable amount ay 2.4. Okay? Now, paano ang gagawin natin sa composite method? Sa composite method, ang gagawin natin ay kukunin natin yung composite rate. Okay? So, magkano ang composite rate? Para makuha mo yung composite rate, yung total na depreciation using straight line, tapos kunin mo yung total na depreciable amount. So, 270 divided by 2.4.
ang makukuha mo dito ay 11.25%. So, paano ba tong composite method? Wala. I-multiply mo lang tong 11.25 dun sa, tawag dito, dun sa depreciate, sa total na property, plant, and equipment. So, para lang siyang straight line, pero total ang ginagawa natin. So, importante dito, yung composite rate. Okay? Composite depreciation, ito siya. So, ginugrupo siya. Okay? Now, paano naman ang sum of the years digit? Okay? Now, sa sum of the years, gagamit lang tayo ng single asset na nandito. Okay? Para at least mapadali. Now, ang magiging basis lagi natin ay yung depreciable amount. Depreciable amount is costless residual value. Okay? Di ba dito nga, costless residual value, ito yung depreciable amount eh. Okay? Divided by useful life. Ganun kasimple si straight line. Pag sum of the years, costless residual value, tapos may kakailangan kang gawing ratio. Okay? So, paano ba yung ratio na yan? So, eto, 4 years to, no? So, eto, try natin sa delivery equipment, no? 4 years. Now, check din natin ano difference niya sa straight line. Sa straight line kasi, 400 minus 30 divided by 4, di ba every year, 100,000 siya. Every year. Pag pag sum of the years digit, mas mataas sa first year, mas mababa sa lower year. Paano natin ma-achieve yan? Gagawa ka ng ratio. Okay? So, kailan 4 years yan, no? So, try mo gamitin to, no? 4, ang life mo ay 4 plus, life plus 1 over 2. So, mali ako dito. Life plus 1 divided by 2. So, ang makukuha mo ay 4 times 4 plus 1, 5. 4 times 2.5. Okay? Now, ang makukuha mo dito ay 6. Okay? So, paano ba yung gagawin ko sa 6 na yan? Gawa ka ng ratio, no? So, una, tawag dito, 4 over 6, 3 over 6, 2 over 6, saka 1 over, ba't parang baliktad? Okay. Weird. Okay. So, gagawa ka ng ratio, over 6 siya, no? So, 4 over 6, but 5? 3 over 6, 2 over 6, and then 1 over 6. Dito mo i-multiply ngayon si depreciable amount na 400,000. So, instead na sa straight line, divided by 4 lang siya, dito gagawa ka ng ratio ganyan. So, magkano ang 2/3 nito ay 266, 667. Kalahati, ito, tawag dito, this is 1/2, no? So, teka nga. Oh, mali. Okay, so mali ako. Sorry about that. Okay. Hindi pala 6 to. 4 times 2.5, 10 pala dapat. Okay, sorry. Okay, so 10 dapat. Now, so, okay, my apologies. So, ang entry natin dyan ay 4 over 10, 3 over 10. Saan nyo nakuha yung 4? 4 years yan eh. So, kung etong 5 years yan, 5 ang gagamitin. Okay? 5, 4, 3, 2, 1. Pag 4 years, 4, 3, 2, 1. Pag 15 years, 15, 14, 13, pababa siya. Okay? 2 over 10 and then 1 over 10. Kaya pala medyo weird, no? So, times 400,000 kung magkano yung depreciable amount. Okay? So, ayan. Now, ito 40K, ito 80K, ito ay 120,000, ito ay 160,000 if I'm not mistaken. Check natin 160 plus 122, 80, 360, 400. Okay, so tama. Now, mapapansin nyo, sabi ko nga, mas malaki sa simula, mas mababa sa dulo. Unlike sa straight line, equal siya. Okay? So, mas mataas tong sa, paano ang entry namin? Ganun pa rin, depreciation expense, accumulated depreciation. Pero ang amount na ilalagay nyo, eto, 160K, 120K, 80K, 40K. Depende kung ilang taon yan. Paano kung eto, tulad nitong machinery, 5 years? Eh, di gawa ka ulit ng equation, no? 5 plus 5 plus 1 divided by 2, magkano yan? So, 5 plus 1, that is 6 divided by 2, 3. 5 times 3, 15. So, ang gagawin mo,
5 years yan eh. So, 5, 4, 3, 2, 1. Ang denominator mo ay 15. 15, 15, 15. Okay, and so on, 15. Okay? Tapos, multiply mo to dun sa 300,000. Yun na yung depreciation mo per year. Okay? So, that is for some of the year's digit. So, take note, hindi naman mahirap to. Ang gusto lang natin i-present dito, iba't ibang method to paano makakompute ng depreciation. So, option pa rin ng company kung anong ginagamit nila. Whereas, ang pinakasimple talaga sa lahat, straight line, which is ginagamit ng karamihan ng company. Okay? Siguro, pinaka-second na pinaka-sikat is yung sum of the years siguro. Okay? Now, next, punta tayo sa declining. No? Double declining, tsaka 150% declining. Ang gagawin mo lang dito, no? Sample natin tong delivery equipment. No? 1 divided by 4. Pag double declining, times 2. So, 1/4 is 25%. Times 2, that is 50%. Okay? Ay, hindi. Masyadong ano to. Masyadong vague kasi kalahati. Okay? Dito na lang. Ito yung 5. So, 1/5 times 2. So, ang makakuha mo dito ay 40%. Okay? So, anong gagawin ko dyan sa 40% na yan? Dyan ko i-multiply yung ating tawag dito, yung ating cost. Okay? So, magkano ang cost natin dito? 310. Okay? Now, take note na sa declining balance, parang sinasabi mo, ito ay isang, tawag dito, isa tong method para i-depreciate na para siyang straight line. No? Kumukuha ka ng depreciation rate, pero ang ginagawa mo is that instead na yung normal na depreciation na yung kung magkano yung rate na makuha mo, depreciation rate, ginagawa mo, minumultiply mo sa 2. Okay? So, unlike din dun sa nauna, yung sum of the years, saka straight line, saka composite, okay? Dito, ang ginagamit natin ay yung cost, hindi yung depreciable amount. Sir, parang dinidisregard mo yung residual value. Not necessarily. So, magkano ang depreciation ko? So, 310,000 multiplied by 40%. So, ang depreciation mo sa year 1 ay 310 times 0.4. 124,000. Okay? Next, saan mo i-multiply? Sa year 1 to, ha? So, 5 taon to. 4, 5. Sa year 2, anong gagawin ko? 310 minus 124. So, ang makukuha mo dyan ay 186,000. Multiply mo ulit to sa 40%. Ang amortization mo ay 74,400. Paano next year? So, ganun ulit, 186 minus 74.4. So, ang makukuha natin dyan ay 111,600 times 40%. Makukuha mo naman dito ay 44,640. And then last, magkano yan? 111,600 times 0.4. 44, hindi 0.4. Okay, 0.6. Okay. 66,960. And then, multiply mo ulit sa 40%. Okay? Ang makukuha mo ay 26,784. Now, sabi ko nga sa inyo, bakit dinisregard natin yung residual value? Actually, hindi natin dinisregard. Sa dulo natin iti-take into account si residual value. So, pag sinabing residual value, kasi ito yung matitira na value niya at the end of the year. So, dapat may matirang 10,000. Therefore, ang gagawin ko na lang para makuhang depreciation sa dulo ng taon ay magkaning natitira and then minus yung residual value. Okay, bakit nilagay ko dito yung 10,000? Okay. So, hindi dapat. Okay? So, ang depreciation mo na sa taon na to ay 16,784 sa dulo ng taon. Okay? Now, punta naman tayo sa 150% declining. Mukha lang siyang mahirap, pero hindi. Same process nito. Ang pinagkaiba lang, 1/5, makukuha mo dyan ay 20%, multiply mo sa instead na 2 sa 1.5. So, makukuha mo ay 30%.
So, baguhin mo lang to lahat ng 30%. Ganyan si 150% declining. Okay? Now, dun tayo sa sa working hours sa output method. Now, this is fairly simplistic kasi. Okay? Now, again, gagamit pa rin tayo dito ng depreciable amount. Ang depreciable amount natin ay 600,000. 5 years yan. So, kung straight line to is 600,000 divided by 5, this is hindi 60,000, this is 120,000. Okay, pag straight line. Pero hindi naman tayo straight line eh. Okay? So, gagawin mo, paano kung working hours output method? Mukha lang siyang mahirap, gagawa ka lang ng ratio. I-total natin to. Okay? Ang total service hours mo ay 27, 37, 48, and then, so 60,000 ang total service hours. Ang units natin na na-produce, 34, 66, magkano to? 66 plus 29, that is 95. Okay? 95 plus 25, that is 120, 150,000 ang units. Okay? Now, gagawa ka lang ng ratio dito. Okay? So, 60,000 saka 150. Pag service hours, 14 over 60. 13 over 60, 10 over 60, 11 over 60, and then 12 over 60. Saan ko nakuha to? Ito, 14,000 divided by 60. 13,000 divided by 60. So, gumawa lang ako ratio. Dito ko ngayon i-multiply si 600,000. Okay? So, makukuha natin dyan yung depreciation. 14 divided by 60 times 600,000. Ito, 140. $130, 110, and then 120. Okay, ba't sobra yung 100 dyan? Okay, so, mukha lang siyang mahirap, pero gagawa ka lang naman ng ratio. Same goes dito sa, paano pag ang tinanong ay output method, kung magkano yung output na units. Working hours, service time eh. So, dito, gagawa ka, 35 over 150, 32 over 150, 25 over 150, gagawa ka lang ratio, and then i-multiply mo sa depreciable amount. And then, makukuha mo na yung depreciation per year. Ayan.